Hi guys! Welcome back to my channel! Hi ka! Hi! Dali! Hi! I don't trust you, I'm gonna shoot. Beautiful morning, you're the sun of my morning. Guys, magluto ako ngayon ng spaghetti. Kasi birthday ng aking kapatid. So ayan, naghiwa na ako ng bawang at sibuyas. Tapos yung next naman, papakuluan ko muna to pasta. So ayun, hintayin lang natin siya maluto. Tapos ako maghiwa na ulit ako ng sibuyas. When I met you in the summer and I came to your town, we fell in love and we burned it to the ground, and we could be together, baby, but I gotta leave soon. Everybody's listening now, but we got nothing to lose. When I met you in the summer. So ayun guys, nagiwa na ako ng bawang at sibuyas. Tapos eto, nalagyan ko siya ng ham. Tapos may hotdog, Hungarian. Tapos eto, may mushroom ako ilalagay kasi gusto ng birthday girl mo lang. So ayan, may giniling and may spaghetti sauce, Italian style kasi ayaw namin ng matamis. So ayun. Ayun guys, nahiwa ko na lahat ng mga ingredients. May hotdog, Hungarian, may ham, may bawang, sibuyas, mushroom, cheese, giniling. So yun, lalagay na natin siya. Yan, syempre huwag kalimutan yung mantika. Ang dilim, hindi makita. So, ayun. Sasatay natin yung sibuyas pati bawang sa mantika. Lalagay natin yung bawang at sibuyas. Wait. Sibuyas muna. Kasi yung bawang madali maluto. Sunod, bawang. I-next natin yung hotdog. Lagyan natin ng paminta para manuot yung lasa niya. Everybody's listening now, but we got nothing to lose. When I met you in the summer. Tapos isunod natin yung ham. Sorry maingay ah. May nanonood dun sa likod. Glass, she dope as hell from Jersey, baby.
natin yung giniling. Tapos meron sa giniling. Oh my God, nag-moist. Nag-moist kayo. Yan. Ayan. Luto naman na siya. Tapos isusunod ko po yung mushroom para maluto. Then yung tomato sauce na. Ay, I mean yung spaghetti. Na Italian style lang. Kasi ayaw namin ng matamis na Filipino style. Hindi kami ganun. Gusto namin maasim-asim. Yan. Sunod na natin yung mushroom. So, di nyo alam guys, nag-aral ako ng culinary talaga. Nag-aral talaga ako ng culinary guys, di nyo alam. Nilagyan ko na rin pala siya ng salt and pepper. Tapos, nilagyan ko siya mamaya nitong pork cubes. Then, dinagdagan ko siya ng konting Filipino style. Sorry guys, tayo na ya. Bigyan natin siya ng tubig. Para makuha rin yung mga hindi nakuha. Tapos, after nito, tikman-tikman natin siya. Para makuha nyo yung tamang lasa na gusto nyo. Yun. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako ang ingay kasi. Oh my God, tatalikan ako. Lahat na to. So, ayan guys, hintayin natin siyang kumulo. Siguro mga 5 minutes na. Then, lagyan na natin yung mga panlasa like magic sarap, pork cubes, and salt and pepper. So, yun lang. Nalagay ko na lahat ng pampalasa, magic sarap, more cubes na pork, and salt and pepper. Tapos, hintayin na lang natin siya ulit. Mga siguro 5 minutes ulit. Then, tapos na tayo. Okay, patipas na natin ulit. Yun lang. 2,000 years later. Done. Sarap. The best. But if you close your eyes